So, what is up guys? Me again, Rakk Ilis. Sorry hindi ako nakakapag-post ng videos. And today, we're going to talk about the Rakk Ilis here. I-customize natin siya ngayon. At i-compare natin yung sound test kung nagbago ba or hindi. Kasi as far as I know, pag nagpalit ka ng keycaps, magkakaroon ng changes sa sound. So, ang ipapalit natin na keycaps is yung, actually mas mahal pa nga ito dun sa Rakk Ilis na keyboard. This is the YMDK die-sub PBT keycaps. So, nabili ko to sa Lazada. It cost me around 2,650 pesos. Link ko na lang sa baba kung gusto nyong tignan or bilhin. Ang tawag dito is YMDK GodSpeed. If you search sa Lazada, lalabas siya. And yun, hopefully magkaroon ng different sa sounds and different sa feel sa pag-click. So, hindi ko kasi gusto yung keycaps nung Rakk Ilis. Kung makikita nyo, masyado siyang pang-gaming. Hindi ako fan nung ganitong keycaps. Yung nga pala, Gateron Yellow yung binili ko. So, linear yung switch na ginagamit ko. So, wala siyang feedback masyado, wala siyang yung parang sa blue na merong may sa blue kasi alam niyo naman maingay. Ito kasi is diretso pag pinindot nyo activate agad. So, simulan na natin, i-share ko sa inyo yung experience sa pag-customize ng keycaps and ano ba yung dapat nyong gawin pag magpapalit ng keycaps. So, tara! So yun nga, natapos na natin yung pag-customize ng keycaps at ito na siya. Very high quality yung keycaps. Mapapansin nyo agad compared dun sa original na keycaps ng Rakk Ilis. Worth it ba yung price niya to? 2,650 pesos. Maybe it depends sa tao kung mahilig siya sa keyboard. Pero kung okay naman kayo sa normal feel na keyboard, pwede na rin yung stock ng Rakk Ilis. Pero ako kasi more on aesthetics ako para din mag-match sa setup ko. At ito yung pinili kong kulay. Marami pang kulay sa Lazada. Type nyo lang YMDK keycaps at marami doon na option na kulay na pwede nyong piliin. Ito nga pala is YMDK GodSpeed. Ulitin ko lang. At meron parang ibang keyboard keycaps na pwede. At ito nga pala kasi mas mahal to doon sa laser etch na keycaps. Meron din tong laser etch na I think 1.9 lang. Hindi ganun kaganda yung quality compared sa die-sub. Yun kasing laser, nabubura yun kung lagi nyong ginagamit. Ito kasi is never siya mabubura. Yung mga die-sub na keycaps ngayon, very high quality, mataba yung thickness ng keycaps, mapapansin nyo compared dun sa original na Rakk Ilis na keycaps. At yun yung nagbibigay premium sa pag-type nyo dito. Mararamdaman nyo talaga. And, ayun, check na natin yung sounds kung nag-iba ba. At conclusion ko, mamaya isasabihin ko sa inyo kung ano yung nasa isip ko. And, yun lang. Check na natin.
So ayun nga, natapos yung sound test natin at merong difference dun sa sound niya, mas nagkaroon ng, ewan ko kung ako lang yun or napansin nyo rin, pero may konting difference dun sa sound niya. Anyway, yun, dun nagtatapos yung video na to at hopefully nagustuhan nyo at mag-subscribe kayo kasi next naman na i-feature ko is yung itong buong setup na to is i-tutor ko kayo. So hopefully samahan nyo ako doon at mag-subscribe kayo and click nyo yung notification bell to notify you kung na-post ko na yung video. Thank you again. This is Kevin from NerdKPH. Thank you for watching. Have a great day.